Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, let's read some of the comments that we got from one of my random question blogs. So stay tuned. From 05 Mamani Allison's World, sabi niya, tanong ko lang po ilang taon ka na ganda. So yun po, I am 31 years old. From Lodi Mark Ronsales Vlog, sabi niya, ang tanong ko sa iyo, pure po ba kayong Pinay or may halo po kayo? Thanks. Kung pure na pinag-uusapan, sa Pinoy po is, yun nga, half Ilocana, half Ilongga. Half. Tapos naging Bisaya. Pero sa side po ng papa ko, meron po kaming Spanish blood. So si Daddy Cool ko po is blue-eyed. Daddy Cool. Pero for some reason, hindi namin nakuha magkakapatid. Kaya ingit na ingit kami magkakapatid dahil si Papa lang ang blue-eyed. Kami is brown eyes. Brown-eyed. Yun. So, yeah, meron kaming dugong Espanyol. Sabi ni Ninja ni Biemski Official number 8, may anak ka na po ba na babae? Siguro kung meron, kasing ganda mo din po. Thank you so much, Miss Biemski. Yes, I do have an 11-year-old daughter. Her name is Tiara. Just like a crown, because she's my trophy. She is my crown. She's my everything. So, yeah. May isang anak po ako na babae, and she's here in the States, and she also competes local and interstate competition po sa dance, and she's also carrying with her Filipino blood, kaya half Filipino, half American, and at the same time proud po tayo sa achievements ng anak ko. So, yun. From Bianani Ors Enday, tanong ko lang po ma'am kung saan kayo nakatira ngayon. Team Charms Biador. So, yun po. Nandito po ako sa Amerika. From Villa Gonzalo TV, ma'am, paano po ba kung nandito kayo sa Mindanao? Di ba may mga giyera dito? Kung taga rito kayo, lilipat po ba kayo ng lugar? So, ako taga Mindanao, yes, but I'm from Panabo City, Davao del Norte. Kaya medyo malayo kaysa doon sa nababalita or alam natin na talagang giyera. I think it's more on the southern part, talagang Davao del Sur. Parang ganun papunta sa pinaka mababang part na ng Mindanao, which is ilang oras na biyahe from where I live there sa Pinas. But kung may gera, of course, you want peace, you want to be safe. So, masasabi ko kung nandyan kayo kung nandyan ako tapos nag-gera, of course, I have to leave. Kasi hindi din naman ako si superwoman na makikipagpatayan para lang makip ko yung lugar ko. So, I'm more on the defensive side than the aggressive side, if you know what I mean. Ganun. So, I'd rather leave and be safe somewhere else than try to fight something na alam ko namang hindi ako skilled or hindi ko alam na or wala akong chance na makasurvive yun. From Charms ni Abelin's playlist, my question is ano po ang pinakamagandang pasyalan dyan sa lugar niyo po? Maraming salamat po. Thank you so much for that question. So, here particularly dito sa Las Vegas, ang tourist attraction po is yung nakikita ninyo sa TV na yung strip, yung nandun yung Bellagio, nandun yung Caesar's Palace, Wynn Hotel, Luxor, yung mga malalaking building na nakikita ninyo dyan sa TV na all lights, mga billboard na may iba't ibang ilaw, yung ganon. Yun yung pinakaunang gusto ninyong puntahan pagpunta dito sa Las Vegas. Pero actually po, ang totoo niyan, yung strip, yun yung tinatawag na strip, yun yung Las Vegas Boulevard. Nandun lahat ng mga buildings na nakikita ninyo sa TV. That's just a small portion po dito sa Las Vegas. Paglagpas nyo po dyan kung saan yung mga entertainment, ganyan-ganyan, regular houses lang din po, tahimik, wala masyadong tao, mga kabahayan, yung parang ganun. May mga community outside that one. So, hindi po ito tulad ng mga ini-imagine ng mga tao or kahit ako, nung hindi pa ako nakapunta dito. Akala ko kahit saan ka lumingon, party-party, kung saan ka lumingon, mga artista, yung parang ganun, hindi po ganun dito. And napakarami nilang mga state parks. So, kung mahilig kayong maglakad, mag-hiking, mag-bicycle, ganon, marami po silang mga lugar dito. May mga trail po sila na safe sa inyo.
Kung gusto niyo maglakad or kung gusto niyo magbisikleta, meron silang mga ganon. And kung gusto naman yung magsama ng pets ninyo or mga alaga ninyo, meron din pong park na ginawa nila para sa kanila. Yeah, para sa kanila. Sorry, Marley. From C. Jang TV, sabi niya, magsalita ka nga ng Bisaya, ate. Gusto kong matutunan Bisaya. So, yun. Kung pastoryahan ko nimo og Bisaya, magstorya ko Bisaya, pero ang problema, dili tanan makasabot. So, na ako actually duha ka videos na kay naay nag-request ako na mag-Bisaya daw lagi ko. So, I did 2 videos na ang dialect na ako ang gigamit is Bisaya. And I was talking about kung ano yung mga napansin ko dito, yung mga ignorante moments ko dito sa States na hindi natin napapractice sa Pinas, or something na nakikita ko dito pero wala sa atin sa Pinas. So yun yung mga ignorante moments ko. Meron po akong 2 videos nun na in-upload and I was talking or speaking in Bisaya. From tropa ulit ni Glenn, bakit karamihan sa Bisaya at Ilocana mestiza at maganda? Kung mestiza, kung mestiza na ibig sabihin is maputi, yun ba ang description ng mestiza? Hindi po ako maputi. Talagang brown na brown po ako. Ang mga Ilocana, parang kaya itong boyfriend ko, sinasabi niya sa akin, talagang malakas yung pagka-Ilocana mo kasi nga yung hindi ako fair complexion, talagang medium or brown talaga po ako. Kayumanggi po ako in person. Siguro kapag naglalagay na ako ng light foundation or moisturizer sa mukha or sa lighting nitong camera, yung angle, yung parang ganon, nagmumukha akong parang tisay siguro or mestiza, pero hindi po. Talagang brown po ang complexion ko. From Ninja Homemade Recipe Blog, sabi niya, ang tanong ko, anong nagbago sa'yo sa buhay mo sa panahon ng pandemic? Charm Biador. Wala. Yeah, kasi sige, pag-anuhin natin kung sa trabaho, nagtatrabaho pa rin ako, although kasi essential yung trabaho namin. I work from home during that time kasi home health kami, so we are still helping patients kahit na pandemya. Pumupunta pa rin yung mga nurses namin sa mga bahay nila. And of course, just because nagka-pandemic, hindi naman mag-hold or ma-freeze yung mga sakit ng mga pasyente natin, di ba? So, continuous pa rin na kailangan silang makita. So, ang nagbago lang doon is hindi kami pumapasok sa office, pero 8 hours pa rin akong nagtatrabaho dito sa bahay. So, parang para sa akin, pinagbago. Ang nagbago lang siguro is nagtatrabaho ako na nakapajama o nagtatrabaho ako na hindi pa naliligo at nagsisipilyo. Ganun. And then, as far as gala na lumalabas, hindi din ako kasi masyadong palagala. Kaya nung nagkaroon ng pandemya, nag-lockdown, hindi ako affected na hindi ako nakakalabas kasi mas prefer ko talaga ang magkulong sa bahay. Kaya yun, hindi masyadong, walang nagbago sa part na yun. From Rosman Pangsiam, ang gusto ko pang itanong sa iyo, Lods, ay kung taga saan ka po sa Pinas. Team Charms, Panabo City, Davao del Norte. Yun, doon po ako pinanganak at lumaki. From stalker ni Anthony Bukaw, sabi niya, ano ba ang magandang iregalo pag 15 years na kayo nakasal? I would say, if it's an emotional gift, you can give more love, more care, and especially more patience and understanding. Kasi 15 years is a very long time for you to be together, and that's a very, very good thing. Congratulations. Pero, yun nga, na subukan na rin yung mga ugali ninyo, yung patience ninyo, yung temper ninyo sa isa't isa. Kaya, kung ako personally, hindi kasi ako talaga materialistic. So, I'm not really into material things. I do appreciate gifts, of course, at nagbibigay din ako. Pero, it really doesn't mean a thing to me emotionally. Mas gusto ko pa na
ipa-feel sa tao through emotional connection and bonding yung appreciation ko sa kanya for being with me for 15 years kaysa sa magbigay ako ng bulaklak or chocolates, ganun. So, ako personally, kinikilig ako pag binibigyan ako ng ganyan, pero hindi yan yung sukatan ko ng totoong appreciation ko and totoong gift ko for someone na tumagal sa akin ng ganyang katagal. From Ninja4 El Domingo Channel Team at Brenture TV, question ko po is bakit ang galing nyo naman po makipag-usap at ang kakaiba yung facial expressions kapag nagsasalita? From Team Charm Biador. Sinabi ko na rin po ito doon sa previous vlogs ko na nag-umpisa po ako sa pakikipag-usap sa sarili ko sa harap ng salamin. So, yun, every morning dati or pag may time na depressed ako or heartbroken ako or marami akong iniisip, talagang stressful ako, tumitingin ako sa salamin, kinakausap ko yung sarili ko, kinukonsole ko yung sarili ko, pinapa-relax ko yung sarili ko kasi wala naman din akong mapagsasabihan na kahit na sino. Kaya, yung sarili ko na lang din ang nagiging, ano bang tawag niyan? Therapist ko. So, yun. Nakikipag-usap ako sa sarili ko and then at the same time, I'm making facial expressions. Kaya siguro naging madali na sa akin yung pagbablog. Ang talagang naging struggle ko lang sa pagbablog is yun ngang continuous na pakikipag-usap tulad ng ganito or nakikipag-usap ako sa harap ng camera na may ibang tao. Yun yung talagang binild ko at tinatry ko pa until now na mas i-build pa kasi hindi sa lahat ng panahon na nasa labas ako at nagbablog ako confident ako na nagsasalita sa camera. Naku-conscious pa rin po ako lalo na pag may nahahagip ako na yung mga tao na tumitingin din sa akin, nakikita ko sila sa lente na nakatingin sa akin. Yun, biglang nawawala yung mga words na gusto kong sabihin or nagpapaulit-ulit ako ng sinasabi. So, siguro mapapansin nyo rin po yan kasi may mga time na hindi ko na siya ini-edit kasi continuous yung pagsasalita ko. But then, may nakita akong biglang tumingin sa akin, parang either nabulol ako or nagpaulit-ulit ako sa sinasabi ko. Yun yung reason is because na-distract ako doon sa taong yun na nakatingin sa akin. Next is Kabaryo tayo, sabi niya, saan po ba makikita ang mga kagaya niyong maganda? Beauty is everywhere, my dear. You just have to accept their flaws and accept them for who they are and then you'll see the beauty in them. Kaya ako, no matter where I go, no matter who I'm with, I always overlook their flaws. Hindi ako nag-judge sa kanila and then I see the beauty behind everything. Kaya for me, everything is beautiful. Everyone is beautiful. Kahit saan ako magpunta, kahit sinong kausap ko, lahat po yan magaganda. Kaya, love everybody and accept their flaws.